Baguio. Sa Baguio, ulan, mahulog pa tayo sa Panginoon. Ulan nga sa Baguio eh. Pray, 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 pray. pray na, hindi na Father. Nakain na. Belly. Ingatan mo po kami sa aming pagbibiyahe sa oras na ito. Alright. Bilang po kami sa aming tahanan. Kaya po Ama, ingat lang kami. At salamat sa iyo. Ay, Amen. ay, nakabaha. May maliit na baha dito. Si Major na rin. Liit ang baha. Baha. Liit lang. Okay, Manay. Oh my God! Tam sarap. Ayun. First time we're gonna go. We're getting lost because we're driving and getting lost. I think we're getting nowhere. So why is driving? Driving so like getting lost? May. Getting cool. Si Ma'am. Tornado. Yeah, let's. Si Mami Love. Tulog ko siya sa smartphone natin. Yeah. Pag-thank you pa sa kanya, pag-mawag, Mami, maraming salamat po. Sabi ko, ulit. Dami-dami kamera. Sa pagbigay mo sa amin ng pagkain. Sa bigyan natin ng mga pagkain sa Progress the sa move. pagdama. Di, mamo. Di mali. Kaya mali, kapay. Di, Bilbeli. Ako nga. Tapos prepare, ito yung ginastos natin pagkabili ng mga pagkain natin. Kaya magpasalamat kami, Mami. O hindi nagpadala si Mami, wala tayong kakainin. Ay, mamo. Bread ko tayo. Bread, kakain mo lang ano ko. Iya. Ikaw, ano? And it's a luxurious car. Wow. Bagay nga sa ipag. But first, why is it? But first off, that's done. So it looks like because I keep reading coffee. Ay, Because I'm obsessed with naman. Ah, Naman yung milog. oo, pagtawag. Pagkawon niya ni Labs, pasalamat niya sa may ulam. Salamat po sa aming pagkain. Salamat po sa pinagpili natin sa pagdama. Tumabuhay niya at ang kalangan. Mamo, mamo. Amen. Mamo. Way, go, go. Walang traffic lalo. Walang traffic. Wala naman yun. Ay. Oh. Isa ko siya na. Okay sa'yo. Sila ko sa mga. Mahirap pag na Manila, alas 9, alam pa si nanay, naantay ko. Walang loto. Magdamag lada pang kino. Sakala ko tulog, wala kang kakainin. Wala akong pati ako, walang kakainin. Asus, asus. Oh, this is Walang wrong. maglalaban ng damit. O, paano? Sino maglalaban? Bakit It's getting Saan ang moderate to heavier. ito po sa tal? It's no moderate or light. Ito mo ang mami loto. Oh my God. Pag-isig sa umaga, nagluluto. Oh no. Diba? Oh, Para we're pagkain lying. I natin. didn't see that. Katapos daw niya natin
yan. My tricycle. Eko, bigyan mo sa nanay yung cellphone. Bali mo ma'am dyan ng mobile. Oh my god. This is... Where's that? We're gonna go to Lofton. This is our house. So... Oh! Oh! It's flooded in our house. It's flooded. Ay, baha sa bahay natin.